Hello guys, so may nakaiwan na cellphone dito sa atin. So, medyo malayo-layo na ako pero balik tayo kasi kailangan nyo to. Ito po, naiwan niya. Balik natin kasi mahirap magka-cellphone ngayon. Di ba guys? Mahirap bumili ng cellphones. Saka itong cellphone niya parang pinaghihirapan pa, may mga ano na eh. Meron na siyang mga tape. So alright guys, so balik natin. Nandun daw siya sa sabungan eh, doon ko to inatid eh. So tingnan natin kung abangan niya ako doon. So medyo malayo-layo na rin tayo ng kaunti. So bigyan niya raw ako ng panggasolina. Okay. Alright guys, malapit-lapit na tayo. Actually guys, dati marami na tayong sinasawli pero wala pa naman akong YouTube nung panahon. So, wala, kaya hindi ko na i-post. Pero ngayon may YouTube ako. So i-post natin para maging inspirasyon sa ating mga kapwa-driver. Diba guys? Alam bakit malabo ang ano ko, cellphone ko. So malapit na tayo guys dito sa sabungan. Ano to, sa sabungan ng Pasig ito sa Oregon. Oh God. So guys, so dito na tayo sa sabungan. Ano na? Sure ka ikaw yun ha? Opo sir. Ito yung may YouTube kasi ako para pa ano lang. Okay, hakaway lang. Opo sir. Okay. Kama boss. Okay. Bala ka na, pang gasolina lang. Okay. Salamat. Salamat po. Okay. Thank you. Thank you. Ay, salamat po naman. Kuya, picturean mo tapos i-post mo. Salamat. Yung naibalik yung ano. So ayan siya guys. So yun na nga guys, naibalik na natin. Actually guys, hindi ko naman nakita yung cellphone niya, nasa likuran kasi.
kung hindi nag-ring, hindi ko mapapansin. So pasalamat na lang siya, walang ibang pasahero, wala pa akong nadadampot na pasahero. So kaya minsan mahirap din yung naiwan sa taxi, hindi kami lahat na nakakapulot, may mga pasahero kasi minsan sa likod naiiwan eh. Yun ang mahirap kasi pag hinanap nila sa taxi lahat ang buntong. Pero basta wala kang ginawang masama, okay lang naman. Okay, alright. Okay guys, thank you very much sa panonood. At sana maging inspirasyon natin sa mga kapwa natin taxi driver na huwag natin pag-interesan yung mga hindi atin. Diba? Mahirap bumili ng cellphone eh, pinag-iipunan din nila yan. Katulad ko, ako, nagbablog ako. Ang cellphone ko hindi naman kagandahan. pag na ano nga guys, yung mga 10 minutes na ayaw na may upload eh. Kailangan bawas mo maging 8 minutes lang eh. Hindi kaya ng memory. Okay guys, thank you very much.